So guys, for this video is tuturuan ko kayo kung paano mag-pin to post or pin post ng post mo sa Facebook page mo. So ayan, kasi hindi mo siya makikita dito sa Facebook app mismo. So kailangan mo siyang una pupunta ka sa Google or ano ba yung type www.facebook.com. So ayan, and then ilagin mo yung account mo since nandito na yung account ko, so password na lang kailangan. So pag naka-login ka na guys, ganyan na ang itsura ng ano mo, Facebook. Pupunta ka na sa iyong page. So halimbawa ganito, page ko Eva Pacquiao. Of course, i-post mo muna yung gusto mong ipin para madali na lang. Bali direct na lang sa pag-pin. Okay, so halimbawa ito or depende sa iyo, basta naka-post na siya sa page mo, i-tap mo lang ito. Ayan, may lalabas na dyan. I-tap mo yung pin to tap. Tingnan na natin guys. Ayan guys, nakapin na siya. Nakapin na siya sa top. So may nakita kayong ano dito, yellow. Yan. So i-change ko siya into this, yung video na bago kong upload. Pin to tap ulit. Check natin. Yan guys. So nakapin na siya sa itaas. So titingnan natin sa Facebook app mismo. Tingnan nga natin dito. So ayan, may blue na siya icon dyan guys. It means nandyan na siya, nakapin na siya. So yan lang guys, yan lang kabilis, kadali, as easy as 1 2 3 ika nga. So thank you for watching guys. Hope you like, subscribe and comment down below, and also click the notification bell. Thank you so much for watching.